Kumusta mga brad? Alam nyo ba na lahat ng kriminal sa buong mundo gumagamit na ngayon ng Dalimas matapos ang panood ang Money Heist? At alam nyo ba na ang kantang Bella Siao ay may malalim na kasaysayan sa likod nito? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang Money Heist ay isang popular na TV series ngayon sa Netflix. Ang salitang heist na ang ibig sabihin ay robbery, dito umikot ang kwento ng series na ito. Ang grupong ito ay binuo ni Professor para pagplanuhang pasukin ang Royal Mint. Hindi lang para kunin ang mga perang nasa loob nito, kundi gumawa pa ng maraming pera. Matapos sa Royal Mint, pinasok din nila ang Bank of Spain para nakawin ang mga gold bars sa pinakailalim nito. At syempre, ang utak ng heist na ito ay si Professor. Pero bago natin pag-usapan ng sikreto ng behind the scene nito, tingnan muna natin ang mga key elements kung bakit naging popular itong Money Heist. Una, ang Dalimas at Red Jumpsuit. Sa mga di nakakaalam, ang La Casa de Papel Season 1, noong binodcast ito sa Spain, ito ay hindi pumatok. Ang show nga ay halos i-cancel na. Ang viewers nito ay pababa ng pababa. Kaya nga ang mga cast nito ay di na pinangarap na magkaroon pa ito ng season 2. Pero matapos mabili ng Netflix ang series, ang lahat ay nagbago. Ang dating pamagat na La Casa de Papel noong season 1, ngayon ay pinalitan na ng Money Heist na pinakapopular na series ngayon sa buong mundo. Ano nga bang nagustuhan ng mga fan dito? Of course, maraming dahilan. Kabilang na rito ang magandang storytelling, memorable characters, at mahuhusay na artista. Pero ang isa sa obvious na nagustuhan ng mga tao sa series na ito ay yung Money Heist symbolism. More specifically, ito yung Dalimas at Red Jumpsuit. Isa talaga ito sa tumatak sa isip ng mga manonood. Bagamat karamihan sa mga viewers dito iniisip na ang costume na to ay ginagamit lang bilang cool disguise para sa heist team, in fact, meron itong significant meaning. According sa sinabi ni Professor sa kanyang team sa season 1, ang lahat ng kanilang gagawing aksyon ay patungkol sa resistance, indignation, at skepticism towards the symptom. Well, katulad dito sa philosophy ng Spanish artist na si Salvador Dali, kaya nga ito ay tinawag na Dali Mask. Ang ilan sa kanyang mga art noong 20th century ay ginawa para suportahan ang movement laban sa modern capitalistic values. Ang kulay red ay ginagamit ng ilang bansa sa buong kasaysayan bilang protesta sa freedom at liberty. Kaya ang Money Heist Red Jumpsuit ay nagsisilbing equalization element. Ang Dalimas at Red Jumpsuit ay naging memorable, kaya maging ang mga kriminal sa buong mundo, ginagamit rin ito during robberies. Hindi lang mga kriminal, maging ang mga nagpoprotesta ay ginagamit na rin itong costume na to. Noong July 2019, ang mga tao sa Puerto Rico ay nagprotesta sa kalye laban sa gobyerno. Suot ang Dalimas at Red Jumpsuit. Well, ito ang real power ng isang movie o TV series. Isa pa sa great element ng Money Heist symbolism ay ang kantang Bella Siao. Medyo ikagugulat nyo ito. Alam nyo ba na ang kantang ito ay malaki ang bahagi sa buhay ng mga European people, especially sa mga Italians? Bakit? Kung mapapansin, ang Bella Siao ay maririnig mo sa series during key moments of the show. Una natin itong narinig nung na-reach na ni Moscow ang lupa habang nagbubutas ito ng exit tunnel mula sa Royal Mint. Sa unang episode, nung inexplain ni Professor ang kanyang plano sa heist team, naalala niya ang kanyang lolo na nakipaglaban sa fascist Italy. At ang Bella Siao o Goodbye Beautiful sa Ingles ay isang famous Italian folk song na isang anthem para sa anti-fascist resistance. Kalaunan, naging popular na ang kantang ito worldwide bilang Hymn of Liberty. Noong nag-film sila sa Duomo Square, Florence, Italy, ito yung unang araw na nag-film ang Money Heist matapos ito mabili ng Netflix. Ito ay ginanap sa Florence, Italy. May kita rito kung gaano kamahal ng mga fans ang Money Heist at cast nito. Halos 1,000 ang nanood nung nag-film sila rito. Si Pedro Alonso, na mas kilala bilang Berlin, ay naalala pa niya kung gaano karami ang taong nanood nun. Sabi nga niya that time, "I said to myself, okay, concentrate. Zero eye contact until you're done.
And when we were about to finish the scene, I said to Alvaro, "Hey Alvaro, let's go, say hi to everyone." Nga pala si Alvaro siya yung kilala natin bilang professor. So nagpunta nga sina Pedro at Alvaro sa mga fans doon. Kaso ang problema, nung in-approach nila yung mga tao malapit sa kanila, ilalo silang dinumog para magpa-autograph at magpa-picture. Kaya may mga eksena pa sila na i-film pa dapat, eh hindi na nila nagawa. No choice ang team at umuwi na lang muna sila. Kaya sa mga sumunod na shooting nila, natuto na sila. Hindi na sila kumausap ng fan hanggat hindi pa natatapos ang film. Bago mabili ang show ng Netflix, maraming bagay ang hindi nila kayang gawin. Halimbawa na lang may mga eksena sa season 2 na si Professor ay nasa Palawan sa Pilipinas. Siyempre kailangan ng crew ng view ng Pilipinas at makukuha lang nila ito sa tulong ng CGI o computer generated imagery para sa special effects. Siyempre, ang pagpunta sa ibang bansa para mag-film ay napakagastos. Pero matapos ma-involve ng Netflix sa show, ang pera ay hindi na big deal. Halimbawa na lang kung kailangan ng show ng Buddha Temple sa Thailand na may elepante sa paligid nito, eh kayang i-provide dyan ni Netflix. Kung kailangan ng military helicopter o isang isla na pagsusutan, walang problema dahil si Netflix na ang bahala sa lahat ng yan. E paano naman kung kailangan ng crew na sa katutak na pera na ilalaglag sa taas mula sa airship? Walang problema, kayang isolve yan ni Netflix. Theoretically, ang studio ay kayang ibigay ang lahat ng resources na kailangan ng team. Pero may mga technical issue na director lang ang makakaresolba. By the way, ang pinag-uusapan natin dito ay yung eksena na umulan ng million of euros sa Madrid. Obviously, fake na pera lang naman yan. Pero paano nila nagawa yun? Ang direktor ay gumamit ng malaking blower na magpapalipad sa peking pera. Maganda ang plano in theory, pero ilang beses nila ito tinake para makuha ang perpektong paglipad ng pera gamit ang blower. Dahil ilang ulit ito tinake, ang mga crew ay mano-manong pinulot ang mga peking pera sa sahig. Ang iba ay vinacuum ito para ibalik uli sa blower at pahanginin. Ilang shots ang kailangan para maging realistic ang footage ng pera na bumabagsak mula sa taas para magmukha itong galing sa airship. Unfortunately, hindi lang yung manual manipulation sa pera at blowers ang problema ng team, kundi maging ang Mother Nature. Kasi nung time na ma-perfect na nila halos ang footage, eh bigla naman umulan, saklap. Daan-daan sa mga kinuwang extra, eh walang nasilungan. Tapos, yung mga pera sa sahig ay tuluyan ng nabasa. Ginawa ng crew, pinatuyo nila ang sahig ng kalsada maging ang mga nabasang pera. At dito mo marirealize kung gaano kahirap ang dinanas ng mga tao sa likod ng series na ito bago ito maging popular sa buong mundo. Nung nag-film sila sa barko, isa ito sa mabigat na eksena. Matatandaan yung moment na yung high steam na reach na yung international waters sa North Atlantic gamit ang barko. Siyempre, di ba dapat malamig ang kondisyon ng panahong finifilm ang eksenang ito? Pero hindi. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang eksenang yon ay sinut hindi sa Atlantic, kundi sa karagatan ng Thailand na may sobrang init na kondisyon. More than 105 degrees Fahrenheit ang init. Halos nahilo na nga sa init si Professor sa eksenang yon. Halos lahat ng aktor sa eksenang yon ay nakahubad na pantaas habang nagre-rehearse. Pero siyempre, kailangan nilang ipakita sa film na giniginaw sila dahil nga Atlantic, di ba? Pero alam nyo ba na ang isa sa pinakamahirap na eksenang ginawa nila ay yung pagsisid nila underwater para kunin ang tuneto niladang ginto. Mahusay ang pagganap ni Denver sa Bank of Spain underwater para makuha ang tuneto niladang ginto. Nagtataka ka ba kung paano nabuo ang eksenang ito? Ayon sa mga crew, ang eksenang ito ay masasabing walang katapusan na pagsasaayos. Halimbawa, syempre dahil ang mga gold ay peke, inagsimula na itong lumutang. Kaya ang mga crew ay kinakailangan ibarena pa ang mga ginto sa lamesa nito. Matapos ang ilang take, ang mga peking ginto ay nagsimula namang mag-shrink dahil sa water pressure. Ang buong set ay may lalim na 6.5 feet underwater na nagpa-collapse sa mga peking ginto. Bukod dyan, meron pang ibang problema. Yung mga lamesa na kung saan nakalapag ang mga ginto ay nagsimula na rin kalawangin, kaya kinailangan pa muna itong ipolish.
Sabi nga ng mga crew, halos kada minuto nagkakaroon ng problema sa eksenang ito. Matapos mamanage ng crew na i-film ang eksenang ito, napansin nila sa final footage hindi pala magandang itsura ng mga ginto dahil sa water pressure, nagmukha lalo itong peke. Kaya wala silang ibang option, kundi ayusin ang itsura ng ginto sa post-production manually, shot by shot. Bagamat para sa mga crew, ang eksenang ito ay bangungot, iyang kinalabasan naman nito ay worth it. Napakaganda ng series na to, sobrang unique ng mga karakter at sobrang napaka-unpredictable ng mga eksena. Pag pinanood mo nga siya, hindi mo akalain na magiging ganun ang eksena. Malulupit ang mga aksyong eksena dito. Meron ding konting drama at napakaraming comedy. Sa ngayon, hanggang season 4 pa lang ang meron sa Netflix. Halos lahat inaabangan ang season 5 nito. Kaya kung ako sa inyo, panoorin nyo na tong series na to hanggang season 4 habang hindi pa nilalabas ang season 5. Nagustuhan mo ba ang video na to? I-click lang ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga salubin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.